Good afternoon, everyone! Ayan. For today's video po ay magluluto po ako ng arroz caldo. Dahil po maulan po dito sa aming lugar, dito sa Bicol, ay masarap po yung medyo may sabaw at mainit. Ayan. At nag-ready na nga po ako ng kawali at gigisa po ako ng bawang sibuyas na may luya. Pabango nga po ng amoy ng paggigisa na may luya. Ang bango-bango niya at talagang nakakagutom na. Ayan, at nagisa na nga po ako at ilalagay ko po nga dyan yung karning baboy na panghalo sa arroz caldo. Baboy po yung nilagay ko. Yung iba po nalagay po ng manok, pero ako po ay baboy yung nilalagay ko. Isa na nga po ako at medyo pa brown po natin yan para lumambot po yung karne at naglugaw na rin po ako ng glutinous rice o malagkit. Sinabi ko na po pala yung nilugaw ko kasi nga po ay hinati ko po yun sa dalawa kasi yung mga anak ko ay ayaw ng arroz caldo, gusto nila champurado. Dalawa po yung merienda na nagawa ko, dalawang recipe yung nagawa ko kasi kanya-kanyang gusto po dito sa bahay. Nilagay ko na nga po yung malagkit at luto na po yung karning baboy. So ayan, hinalo ko na po siya at nilagyan ko po ng nor cubes na pork. Ayan. At pinakulo ko pa siya ng pinakulo. At nilagay ko na nga po yung medyo may kunti pantera. So hinalo ko na po dyan. Ayan. At maya-maya, iluto na rin po yan. Lalagyan ko po siya ng itlog. Ayan, pampasarap din po yan. Di ko na muna po siya binalatan at mamaya na po siya babalatan at dalawang recipe nga po yung gagawin ko. So, hindi ko na mabalatan. At hinugasan ko lang po siya bago ko ilagay dyan. At nilagyan ko nga po siya ng asin at bitchin na rin po para malasa po siya. Kung magugustuhan nga po ito ng papa ko kasi mahilig siya sa may sabaw na medyo mainit-init. Ako po kakainin ko din po yan at gusto ko rin po yung arroz caldo at bihira nga lang po ako magluto ng ganito at puro champurado yung gusto ng mga bata. At luto na nga po siya. Talaga naman napakasarap at malagkit nga po yung nilagay ko po dyan na may taba ng baboy at itlog. Ayan, simple lang pong merienda pero talagang napakasarap naman po talaga at busog yung aking pamilya. Talagang maya-maya siguradong dadating na yun si Papa at hindi nga po ako nagkamali at nakatatlong balik nga po sa kusina at naparami yung kain. Ayan, thank you for watching everyone. Merienda po tayo.